Pagpalang gabi sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo yung gayuma gamit sa pabango. Sa mga hindi po kagagpuan dyan at iniwasan ng mga babae para kayo po ay mamahalin, ito po ang inyong gamitin na gayuma gamit ang pabango. Sa mga naniniwala lang po dito, at sana po wag i-skip po at tapusin po ang video. Focus po tayo sa ating ginagawa, tiwala lang po sa ating sarili. Sa mga babae, lalaki, tumboy dyan, hindi po itong gamitin. Ang pamamaraan po, alisin ang takip ng pabango at ibulong sa pabango ang orasyon 3 beses. At ihip sa pabango ng 3 beses at isara ang pabango. Kung gagamitin mo na ang pabango, ilagyan ng iyong palad at ipahid pakrus sa iyong katawan. Yan po ang orasyon gayuma gamit sa pabango. Narito po ang orasyon. Dios Dios Amalia Kirsum His Omino. At sunod po ang pangalan na pupusuan. Mamahalin mo ako, ako lamang at hindi mo ako patataksilan. Mamahalin mo ako hanggat minamahal kita. Pwede rin po ito sa mag-asawa, sa magsyuta, para hindi po kayo pagtaksilan o mga gagawa po ng iba. Kayo po lang po ang mamahalin pag ginamit po nyo itong gayuma sa pabango. Alisin ang takip ng pabango at ibulong sa pabango ang orasyon 3 beses. Narito po ang orasyon. Dios Dios Amalia Kirsum His Omino. Sunod pangalan ng napupusuan. At mamahalin mo ako, ako lamang at hindi mo ako pagtataksilan. Mamahalin mo ako hanggat minamahal kita. At ihip po sa babaw ng 3 beses at isara ang pabango. At kung gagamitin mo na ay ang pabango, lagyan ang iyong palad at ipahid pakrus sa iyong katawan. Sana po pag ginagamit po nyo ito ay focus po lang sa sarili at tiwala po sa ginagawa sarili. At huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pindutin nyo rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Bike Kabayan, ay Bernardo Palisok, at sa inyong lahat, ma'am, sir, bro, idol, shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.